Guys, mukhang kailangan ko pa yata ng more practice sa soldering technique ah. Buti nata ako guys dito ng gabi bago matapos ah. Guys, di ba meron nga tayong kasabihan na practice makes perfect? Oh, ayan guys, oh. Na-connect na natin yung wires. May kasabihan nga tayo, pag may tiyaga, may hilaga. In English, if there's a will, there's a way. Alright guys, subukan muna natin yung engine kung mag-start. Baka kasi pumutok eh. Yari tayo. Ay, salamat guys. Buti na lang hindi sumabog.
try once more.